So yun po, no, what's up sa inyo mga paps? Orange po ang TV nga po pala and I am signing in. So for today's video, magpapalit tayo ngayon ng light and disc para sa ating Honda Wave 110R. At ito yung ating nabili na light and disc. At ito ay, ayan, ito ay pang Mio na 220mm. Then tignan natin kung ganda ba. So ayan, ito yung light and disc natin mga paps. Ayan o. Okay yung design niya kaya ito yung pinili ko mga paps. Mas gusto ko yung design na to kasi dun sa mga parang hang 10 yung design. Yung sa basta yun mga paps. Ayaw ko yun. At saka pinili ko yung matte kesa sa chrome. Mas maganda kasi yung parang stock lang din. Ganun no. So ayan, tanggalin natin yung tires niya sa front, sa likod kasi babalik natin yung rim set natin. Ayan ito, para mas maangas tignan kapag naka-lighten. Kapag naka-lighten na disc. Ayan. Kaya pala nag-lighten tayo mga paps. Papalit tayo ng concept or yung umpisahan natin na concept para sa motor natin is street bike na. Yung Vans concept hindi ko parang nawawala na sa ano, parang hindi bagay. Basta yun. So ayan, tanggalin na muna natin itong mga gulong na to tapos okay na mga paps. Hindi ko na ipapakita yung sa likod, sa harap na lang yung papakita ko na i-video mga paps na. So yan mga paps no. Tapos tanggalin natin itong spacer na to mga paps no. Tapos yung dust seal. Kailangan natin ito dun sa rim set natin. Yun lang naman mga paps. Tanggalin ko muna. So ayan mga paps, natanggal na natin. Tapos ilagay na natin dun sa rim set natin. Pati yung nabili natin na light and disc mga paps. Ilagay na natin itong dust seal dito sa ating rim set. Ayan na paps, nailagay na natin. So tapos itong light and disc natin mga paps no. Ayan, ang iharap natin yung may yan. Ayan mga paps, meron siyang marks dito. Yung meron mark dito sa harap yan. Tapos itong malang mark sa likod. So ayan, ilagay na natin. So, ang gagamitin pala natin bolts yung gold balls natin. Dati pa to mga paps, na-install ko na sa stock light and disc natin to. Ganda diba mga paps? Kaya naisipan kong mag street bike concept. Mas maganda kasi yung street bike concept kaysa sa Vans concept. Kaso puro light and parts yung sa street bike kasi para mas mabilis yung motor natin. Baka sa susunod kong vlog mga paps no, bibili tayo ng swing arm. Basta hahanap ako ng swing arm para tignan. Plus 2, ano pa mas maganda mga paps? Plus 2 or plus 3 ang bilhin ko. Comment na lang kayo mga paps. Sa tingin ko mas maganda talaga yung Vans, ay hindi pala maganda yung Vans kasi street bike yung babagay sa motor natin. Yung Vans concept mukhang hindi babagay mga paps. Tingin ko lang no mga paps.
higpitan nyo pala mga paps, no? Gamit kayo ng ano, yabe para masikipan mabuti. Yeah. So yan mga paps, no, ilagay na natin sa motor natin. Let's go! So yun, no mga paps, tapos na tayo. Na-montage na rin natin to mga paps, no? Okay naman yung play niya. Or makapit din siya mga paps. Makapit din siya mga paps, no? Parang stock din yung gamit natin na disc. So, marirecommend ko din siya na pang daily. Dahil yung motor natin pang daily use yan. Hindi show use. So, yun mga paps. Tapos na tayo. Baka yung susunod natin na vlog is yung swing arm. Baka bumili tayo ng bagong swing arm or yun na munang sa ZX 110. Yun lang mga paps, no? I am signing off in just 3, 2, 1. Peace. Peace. I can't wait no longer. I'm playing with the monsters. Everything that brought me alive. Going wrong like nonsense. Playing with the monsters. They brought me alive, but got no outlet.